Hello mga kasikit, nandito Ulit tayo para sa tutorial number 5 which is uh, about uh, pulse width modulation o kaya PWM. So ano naman ito mga kasikit? Ano naman ang ginagawa nito? So sa pamamagitan nito mga kasikit, discuss muna natin kung ano ba 'yung brief discussion lang mga kasikit ng PWM. So PWM is uh, pulse width modulation mga kasikit. So ano ba 'yon? So okay mga kasikit, uh, ito ay nagagamit para mapa mapa yung ilaw ng LED natin ay mapalakas natin o kaya mapahina natin mga kasikit. So uh, paano natin mapapalakas at mapapahina ang uh, ilaw ng ating LED? Okay, so tignan natin ito mga kasikit itong mga naka-display dito ng mga waveforms. So kung mapapansin nyo mga kasikit nakalagay dito is 15% modulation. 50 and then 75 percent. So makikita yung mga kasikit doon sa may 15 percent modulation. Pulses kasi ito sir, mga kasikit. Nagsisimula sa dito sa 0. Dito na lang ang reference natin. Ano? So magsimula yung timing yan. Mag on siya and then 15 percent of the time. At ganito kalaki kasi yung pulse mo. 15 percent lang siyang nag on mga kasikit. Yan nag-on siya ng 15% lang, then nag-off na, then magsisimula na naman yung isang pulse, ganun mga kasikit pa ulit ulit. Dito naman mga kasikit, which is 50%, percent, so, simula siya, mag-on siya ng 50% ng time ng pulse, then mag-off siya at the 50% ulit. So, ito yung buong pulse mga kasikit, itingin itong buo. So, 50% lang siya nag-on mga kasikit. Kalahating, kalahating oras lang siya nag-on ng buong oras ng pulse na to. So, halimbawa, kung itong pulse na to is 1 second, so 0.5 second lang siya nag-on. then, yung 75 is uh, 75% naman siya nag-on mga kasikit. So, ganon. So, halimbawa, 5 volts to mga kasikit at uh, 15% ka lang mag-on, siyempre yung average time, average voltage nito mga circuit, mababa lang which as kung ito naman uh, 50% of the time kana na nag on sa bawat pulses ay uh, yung average mo is medyo lalaki 50% din max ticket then 75% and so on max kaya yung ilaw ng LED, LED natin dito sa tutorial na to mga kasikit ay nababago natin ng brightness right so ngayon uh, susubukan natin sa aking demonstration so ano pa ba uh, yun ang PWM And then, bago natin gamitin ang ating uh, Arduino, mga kasikit, kailangan yung pin na paglalagyan natin, mga kasikit, ay PWM capable siya. Kasi hindi lahat ng Arduino, katulad ng Arduino Uno, limited lang yung number of pins na pwede siyang maging PWM. Uh, katulad din naman dito sa ano, Arduino 2560, limited lang din yung mga number of pins para sa PWM pero mas marami, mas marami siya makasiket as well as katulad nito naka-display so yung digital pin number 2 ay PWM na siya circuit so ibig sabihin PWM capable yung mga mga ganyan mga so ang gagamitin natin sa actual circuit natin is uh, number 3 so digital tree number 3. So, ayan, PWM capable siya mga kasikit. Kaya kung titingnan natin dito sa ating illustration ng ating circuit na ginamit ngayon dito mga kasikit, nakakabit tayo dun sa pin number 3. Yan mga kasikit. So, okay, yan ang ating mm, illustration for today. So, Ayan, makasikit, magkukod tayo. Ang ating objective ngayon is uh, paano natin malakasan yung ilaw ng ating, paano natin mabavari, mababago-bago yung uh, lakas ng brightness ng ilaw nito, makasikit. So, ang gagawin natin, lalakas, hihina, yun ang gawin natin, makasikit, para may, may ipakita natin kung paano nag-work out. Or, pwede nating i-turn on at different, different uh, brightness level mga kasikit. So, paano natin gagawin yon mga kasikit? So, sandali lang po. Dahil, mm. okay. So, punta tayo sa ating uh, sketch. Yeah, so, mga kasikit. So, i-define natin yung uh, terminal kung saan nakakonekta yung ating LED. So, int digital number 3 yun eh. So, uh, LED is equivalent to 3. And then, doon sa void setup, i-define natin kung yung pin na yun. Ano ba yung pin na yun? Output ba? Or input? So, ah, wrong. Pin mode. Pin mode. Let. Then, output. Ayan, mga kasikit. So, madali lang. So, ngayon, Uh, magdi-digital write tayo ulit dito sa void loop mga kasikit. Titignan natin isang isang level lang mga kasikit. So, lagay ko is uh, digital write uh, led Ah, uh, uh, wait lang mga kasikit. Uh, analog write pala tayo. Sorry, sorry, sorry. Dahil PWM pala tayo. Analog. Analog. Red. Uh, LED. Anong value ang uh, gusto kong isulat sa kanya? Kung, kung gusto kong isulat sa kanya, mga kasikit, is five uh, 255. 0 to 255 ang levels nito, mga kasikit. So, okay. So, 255. Tingnan natin mga kasikit kung ano yung i-write niya. Kung gaano ka liwanag ang ating LED mga kasikay. So, upload natin yung code, simple code na yan. Ayan. Oops, medyo matagal mga kasikit. Ano ang nangyayari? Siguro napagod na ang aking computer. Wait lang mga kasikit. Medyo napapagod siguro siya. Joke lang. Yan. So, my intensity doon sa LED na nakailaw ngayon mga kasikit. Pa Paano kung hahatiin ko yung value ng uh, analog write ko sa kanya mga kasikit? Paano kung uh, gawin ko lang naman siyang 125? Nimbawa, 125 lang mga kasikit. No? So, makikita nyo yung level ng brightness ng LED. Uh, hindi ko alam kung mayroon siyang significant na effect na makikita nyo dyan kaysa sa actual so oh medyo hindi siya medyo hindi siya maliwanag ngayon so bababaan ko pa mga kasi paano kung gawin ko lang siyang 60 makikita ko pa ba kaya so yan upload So yan, makikita nyo pa rin mga kasikit pero hindi na siya masyadong maliwanag, hindi na katulad kanina. So in short, nababago natin yung brightness ng LED sa ganong technique mga kasikit sa so PWM. Kasi hindi natin mababago as in analog na from 0 to 5 na 1.2, 1.27, ganon mga kasikit. Pwede rin kaya lang ay eh, gagamit tayo ng ladder resistor. Pero hindi nasa wala sa scope ng tutorial natin ngayon 'yan mga kasikit So pinapakita lang natin yung very simple na pamamaraan natin para ma uh, control natin yung bri brightness ng LED mga kasikit Okay. So paano natin ngayon gawing uh, lumiliwanag at dumidilim 'yan mga kasikit So okay, gawa tayo ng for loop. So for for na sorry mga kasikit iba sa iba ko nilagay so 4 4i is equivalent to 0 and then i is less than 255 and i plus plus yan mga kasikit so sa ating mga kasikit na baguhan sa programming nito ah uh, Siguro itatackle natin later on sa basic ng programming mga kasikit pero medyo maano yon medyo masalimuot mga kasikit no. Pero dahil mag-undergo tayo ng basic noon pero tandaan niyo na lang yung syntax dito mga kasikit just just in case na no, mayroon tayong ginagawa. So analog right led i. So yan i. Ano bang ibig kong sabihin diyan mga kasikit? So for gumawa tayo ng for mga kasikit no. So for loop maglulup ito mga kasikit. So mag-uumpisa siya doon sa i is equivalent to 0. Tapos, ang condition, mga kasikit, is i less than 255 kasi 255 ang maximum natin. And then, pagkatapos noon is i plus plus. So, ibig sabihin, plus 1 yan, mga kasikit. So, paano yung isa-isahin nating sasabihin yan is, halimbawa, nagsimula ako sa 0, di ba? So, 0. And then, isusulat ko yung analog right LED 0. Bang, nakikita nyo ba? So, itong pong I, analog right, isusulat ko sa LED yung value ng I. Okay, and then, bago ako may, um may, um um exit dito, mga kasigit, magpa-plus muna ako ng 1 doon sa I. So, maging 2 na yung I. And then, papasok siya rito. Is it less than 255? Yes, kasi 2 pa lang siya. Analog right, LED, 2. And then, bago ako lumabas dito sa loop na to magpa-plus na naman ako doon sa I. sa so maging 3 until such time makarating siya ng 255 mga kasikit so from from mababa hanggang mataas yun pala yung ginagawa niya mga kasikit no? so unti-unting lumiliwanag dapat ang ang uh, ilaw ng ating LED sa pamamagitan niyan. Pero bago 'yan mga kasikit, lagyan natin ng delay kasi baka naman kaagad na nandoon na sa bra sa maximum brightness. So, 'yan. Delay. Delay, sabi natin 500 para makita natin ang masyadong malaki. 300 milliseconds. Yan, so, oh, dela, dela. So, ibig sabihin mga kasikit, uh, in every 300 milliseconds, every 300 milliseconds na pag na pag iikot niya magbabago yung uh, brightness ng LED okay so yan ang expected na output natin subukan natin siyang i-upload Oops mayroon tayong error i was was not declared okay so i-define natin kung ano yung i siya I integer mga kasikit yan then upload Yan. So, dapat makikita nyo unti-unti dapat lumiliwanag yung LED, mga kasikit. Hanggang sa maximum brightness nya. siyan so yan. As, nakikita nyo naman, mga kasikit. Unti-unti siyang lumiliwanag. Yan. So, ganyan lang, mga kasikit. Kung gusto nyo naman mas mabilis, hindi yung delay, palitan natin. Gawin nating uh, 30 lamang yung delay and then saka natin i-run ah, i-program ulit mabilis yan na mag uh, mag-bright, marating yung brightness nya mga kasikit. yan na-reach na yung kanyang uh, brightest ayan, umuulit ulit sya mga kasikit so okay so ganun mga kasikit kung pa, paano natin uh, gawing uh, i-vary yung brightness ng LED sa pamamagitan ng PWM Okay, kung gusto niyo naman na uh, maglagay ulit ng lumiliwanag siya tapos dumidilim naman siya. So baguhin niyo lang yung for for loop mga kasikit. So paano natin ba ilalagay 'yon? So kopyahin ko lang ito mga kasikit. Copy Control C. And then maglagay lang kayo dito sa baba niya ulit ng ganun na naman kaya lang si kasikit iba na yung condition. From 255 naman ngayon dito, 255 and then 0 ngayon dito and then imbes na greater greater mga kasi greater <laughs> yan so okay tapos mag, mag decrement tayo ngayon mga kasi so minus minus yan mga kasi yan tapos so tatapusin niya muna yan uh, tatapusin niya muna yung unang loop ito yung unang loop pangalawang loop ito from 0 to 255 And then dito naman from 255 to 0. So ito, uh, liliwanag and then unti-unting didilim. So upload natin mga kasikit. Yan. Uh -huh. Yan, liliwanag unti. And then, unti-unting didilim yan, mga kasikit. Parang hindi naman yata. Ayan, mga kasikit. Unti-unti siyang dumidilim. Up to zero. Ayan. Tapos, liliwanag na naman siya, mga kasikit. So, ganun lang, mga kasikit. Ganun yung application ng PWM para uh, yung analog write is actually PWM yung sinusulat niya mga kasikit. So, parang uh, digital to analog conversion mga kasikit. Pero hindi naman na necessarily na ganoon. Mayroon tayong mga breakout, breakout boards na nagko-convert po ng from digital to analog or analog to digital mga kasikit. Okay. Sa susunod ulit na tutorial.